Look, there's a thunder right over there, and let's wait for it. Let's wait for the thunder. Let's wait. Nasaan yung thunder, te? Wala naman. Hey guys! Good afternoon. Yes, my day always starts in the afternoon because I'm not a morning person. So today is Wednesday and we are on our third day. And yeah, I'm now going to the gym. At least like twice a week ako nag-gym. Yesterday, remember, I went to the gym. Today, I really push myself to go again to the gym. Kasi wala naman akong gagawin. And later on, we're gonna go to Hallandale Beach to relax. And I think that's a perfect idea. Sana hindi na lang sana lang talaga hindi umulan para perfect na yung plano namin. So, yeah. I'll see you in the gym. Gusto ko muna si Papa para alam niya umalis ako kasi day off siya ngayon. So, oh my God, ang lalim. Parang feeling ko medyo busy ngayon kasi ang daming car. Compare yesterday sa gym, wala talagang katao-tao. Walang katao-tao kasi medyo maaga ako nag-gym kahapon. And now, usually ganito talaga ang oras nag-gym. Kung kailan maraming tao, doon ako nag-gym eh. Pero ayoko ng maraming tao. I mean, marami kang kaagaw sa mga, marami kang kaagaw sa mga equipments. Mas maganda kung walang tao kasi, ayun nga, solo mo lang. But then, ganun talaga. This morning pala, inorganize ko na yung mga kailangang dalhin pag lumipat kami, yung mga gamit-gamit ko doon. Feel ko sobrang dami ng gamit ko, oh my God. Lahat ng box napunta na sa akin. Imbes na hati kami ni ate sa mga box na binili ni Papa, wala nang natira sa kanya, lahat ng inangkin ko. Pero baka bibili na rin ako or kami mamaya ulit. Kasi hindi enough yung mga box na binili. I mean, ang dami ng box, mga 10 malalaki na siguro yun. Tapos plus pa yung mga maliliit. Eh, ang dami ko kasing gamit eh. So, ayun. Oh my God. Ang mabilis. Feeling ko talaga sa area na to, napakadaming sasakyan at ang daming people. I remember, dito na-crash yung car ni Papa. Diyan lang sa may parking ha, naurungan lang siya. Dahil sa sobrang dami nga ba namang sasakyan. So, we are finally here in front of the gym. Buti na lang hindi ako naagawan ng parking. Lagi na lang maraming tao dyan sa tapat ng gym. Fitness. We're now gonna go inside. Let go. So, ayun nga guys, katatapos ko nang maliguin. Nagmamadali na ako kasi nag-text si ate. Papunta na raw kami dun sa beach.
beach. And sorry kung di na ako nakapag-vlog after mag-workout. Kasi nagmamadali na ako. So, gawin ko na lang muna yung makeup ko for the beach. Mabilisan lang to. Mabilisang makeup lang. Mga 5 minutes. Sorry kung medyo magulo yung background. Kasi di ba nilipat na kami. Dami pang box dyan sa gilid. Ayan, wet look. Lagi akong wet look. Pero mukha akong basang sisiw eh. Guys, so, I'm finally here in my sister's car again. Nagbaon ako ng brownies dahil, ayan, papunta na kami sa beach. Hindi ko alam kung uulan. Pero feeling ko uulan. So, we're almost there. Finally. So, I remember like 3 years ago, I have a picture right over here. And here! That was a long time ago. We are finally here and it's almost raining. Look, there's a thunder right over there and let's wait for it. Let's wait for the thunder. Let's wait. Nasaan yung thunder, ne? Wala naman. And let's see kung gaano kalalim ang dagat. Oh my God. OMG. We're gonna play 1, 2, 3, 4. So, after Publix, we're here at the Lutong Pinoy Filipino Cuisine. Not to eat for dinner, but to get some snacks, Filipino snacks. Dito kami bumibili. Yan. Park lang kami. So, bumili din kami ng Piatos, Bicat, and Nova. Yan. Ito. Filipino Pinoy snacks. Hey guys, so we just got home. Nakapag-base na ako ng pangbahay. And yeah, kung narinig nyo, nag-video ko na si Ate Em sa labas. Nagkakaraoke na siya. And yeah, I think I'm gonna end this video now. I'll see you tomorrow. See you on Thursday. Sobrang bilis. Thursday na nga bukas. See you, bye.